Hello guys, welcome to my YouTube channel. For today's video, I'm going to take you to this app, Shopee. Hello, sa Shopee. Yan. Alam mo yung Shopee, yung promo nilang piso game. Yan, yung piso game. Alam mo, Sabi sa inyo, magulo kausap yan eh! sometimes, trip ako dito eh. Alam mo yung play now, and then, it will redirect you sa date ngayon na 23, and then, pakikita mo yung kung ano yung piso game nilang for today. Nakailang game na ako nito eh, unfortunately. Always talaga kulilat. But the reason why gusto kong nito is, parang nire-refund din naman nila yung yung piso na suspend mo. So right now, ilan yung 2, 4, 6, 8, 10, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Yung nila, yung papiso game for today, December 23rd. So check out, add to cart, then check out, add to cart, next, check out, add to cart, check out, add to cart, check out, add to cart. Ano yun? Check out, add to cart, check out, check out, check out, check out, check out, check out, no, check out, check out lahat. Anong pinipili? Check out natin. Parang, saan manalo? Hindi kayo manalo eh. Walang problema kasi nire-refund mo nila yung game nila. Okay, so let's go to, daming nasa cart. Ay, tingnan mo ng piso game. Yan. Teka, yan kano yung piso game? Yan, 11. Yan. 11 yung total. Check out ito yung nasa piso game Ayan. Check out natin lahat. Oops, bawal kita address. Woo! Ayan. And then method Shopee Pay. Naglagay kasi ako ng 100 dun sa Shopee Pay ko, so I have 100 pesos. Hindi na nababawasan kasi pag lagi akong nagjo-join ng piso game, nire-refund naman nila within pag natatapos yung piso game na for the day, pag nagre-refund sila within 10 minutes, and then bumabalik naman yung magkano yung na-spend ko na kung magkano yung na-spend ko from the wallet. So click pay. Oh shoot. Password ko pala. Ay pin. Kulang. Bungog. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Yan. Yun. Ito sila. Oops. Yan. Yun. Yun lang. Lakas ng trip pinili lahat. Bukas ulit. Araw-araw, tinatry ko yun palagi. Araw-araw din ko ulit. Nire-refund din naman nila. So, yun lang yung video. Pinapakita ko lang yung ano yung trip ko ngayong araw na to. Kayo ba? Nag-join din ba kayo sa ganitong game ng Shopee? Pwede kayo sa Lazada? Meron pa sa Lazada? I'm not sure. Pero pag sa Shopee, ito yung laging gina-join kayo. So, that's all for today. Yun lang trip ko. Bahala kayo. Bye. I'm your friendly YouTuber, Boy Bisaya here. I love you. Goodbye. Huh?